Nag-green na rin pala siya. Hala kaya. Here's your order, ma. What's up mga ka-dragon? Ayan, welcome back ulit sa aming YouTube channel. Yan, nandito tayo ngayon sa isla. Mamamasyal tayo dito sa ating sibuyasan. Tignan natin kung ano na status ng ating sibuyas, kung ganun pa din siya. O hindi pa rin lumaki. Malaki na rin ba dyan? Kasi simula nung lumuwas kami, hindi pa ako nakakapasyal dito. Ngayon palang ulit. Siguro may ganito na pa eh. 2 dangkal na rin. May laman na? Wala pa? Wala pa. Yung iba guys dito, yung mga katabi, yung anak ni Auntie Basay, sabi nila kalalaki na daw ng laman. So, pasyalan din natin. Mukhang maganda mamasyal ngayon dito sa isla. Ayan. Mamaya din guys, magtampisaw kami dito sa, sa tabing ilog dahil sobrang init ng panahon. Yan. Init na init kami. Maliligo kami. Swimming daw kami. Yan, tara guys, samahan niyo po ulit kami sa panibagong episode. Naka-short ka na eh? Hindi, Charan! Mag-green na rin pala siya. Yan. Babulang paminsan. Ito yung aming sibuyas mga ka-dragon. Katalukay ka na. Pero may mga part na manipis katulad po nito. Ito yung mga naitanim na walang ugat. Kasi yung punla namin nagkaroon ng fungus. So hindi maiwasan na may mga naitanim na walang ugat kaya nalusaw. Yan. O Ate Joanne, itong ating sibuyas. Ayun na yung sagot. Hindi ka raw ga-reply kaya kinakabahan siya. Siguro wala nang natira sa sibuyas namin, sabi ni ate. Meron pa rin Ate John, 3 lata. Baka 3. Oh my goodness. Matigas pa rin kung magpon pala tayo eh. Hindi pa lang basa o. Gagayin mula na ata. Yung ating treehouse guys, awan lang langanan na parparang. Tipig sa tiangin na. Malaki-laki na rin pala siya, Bakit po na tayo, di ba? Hindi pa ganyan? 2 dangkal. Basta natutubigan siya, kaya dapat talaga maganda yung tubigan. Lalo tong sa atin, buhangin. So, ililibot namin kayo dito, pati yung kay Ate Greta. Tignan natin kung may laman na. Sabi nung katulong niya doon, may laman na daw. And magdadamo sana kami, kaya lang na-sprayhan naman na, namatay na din yung damo. Pero yung dahon lang yung nanilaw dyan, yung ugat niya, magsibol na naman niya. Alan? Sa kanila? Ano? Oo. Iba mo. Na? Ba't sa atin lang din o? Hanggang tumanang sa ganun ka. Ewan ko ilang araw bago pang palito. Kailan ba sila mag-aabuno ulit? Ilang araw daw ulit. Baka sunod na nila ito. Matapos na yung kanyang kasi bakit nakakasal. Ang gaganda nung yung dito banda. Malalaki yan. Ang ganda dito ito yung pinagtiyagaan namin ni Gigi na tanim-taniman guys, itong nasa tambak. Yan. Ang gaganda na rin, Malaki na. Buti na lang pala tinagaan namin ni Gigi na taniman to kasi sayang din yung space. Maganda pa nga siya maganda pa nga yung niya. Ikaw ang pinagtagal natin kaniman. Katulad nito mga ka-dragon, may walang ugat.
Naman na, oh. Magpagamos kaya tayo. Kailan nanay mo? Pag magpatulog sila eh. Matigas na naman yung kwan. Kunyari yung kinabukasan. Diba, magpatubig sila. Kasi hindi rin natin to kaya nang tayo lang. Ano naman tayo ay? Pag mainit na, maglilim na. Tayo? Ay, sobrang init ba naman ngayon dito? Tayo? Sobrang alikabok pa. Kasi nga, nandito kami sa may, sa may Karayan. Kaya yung mga alikabok talagang dito ang punta. Lalo pag malakas ang hangin. Ay, ligo ka talaga sa alikabok. Ayun na yung bayan, pakita kaya natin si Kuya natin. May buyer dyan? Kuya! Bigay namin to, 60. Deal? Kaya mga ate, bisot ko lang. Baka pag nakita niya, ay, kwan lang to, 5 piso. Ah, tig-ulang pa tayo. Wala. Manjak ng lako de kwa de bisurya. Hindi, kausapin mo na yung bayan. Bayar kay kuya? Magkano po kuha niya? Ano lang ngayon po, ang dalawang piso ay 33 pa? Kaya sa amin Kuya makukuha kayo. Magkuha kayang 60 to maman? Kaya natin sa makatulog yun. Ito, Jay, ang ganda tong na to. Kaya nga, Nasa tambak. gusto na pa. Ba't may tubig to? Bakit kanya to? Kaya ano? Right. Nung tinanim to mga kadragod parang hindi makasurvive. Ano yung unang patubig natin? Oo. Ganun pala talaga yun. Ang pangit. Parang hindi mabuhay. Ilang days na kaya ito, no? Nagatumbahan eh. Kala mo, hindi na ikot eh, naitungkot ng mabuti eh. Hindi natin sila. And guys, time check, 11:10. Ayan, na-busy kami magdamo-damo. Ayan. Lalaki ano? So, di ba kay Kuya Arnel din to? Kay Balong? Oo, mga nagkukuha na yan. Kakawaam na doon nila. At kayo na. Yan. Yan. Ito, pwede na itong harbisin basta ganitong nagtumbahan na eh. So mga nagtumbangan ganito kung malambot. Ayan guys, pakita namin sa inyo yung sa anak ng Tipasay. Kay Kuya Arnel. Ang ganda ng sibuyas. Kadadako ng laman.
Tumbahan na sila. Maganda sa kaya tayo. Para businaan. Kailan to ay? Kailan niya i-harvest? Tanungin mo kung pwede. Kaya nga. Sarap magbunot dito. Oo eh, oh. Ano naman? Oh, and nane. Ano yan, ante? Tatabungo. Ang lao karaming uod. Malambot na ito. Babilog-bilog Magganto sa amin. Ganda talaga pag sa ate. pag nabababad sa tubig. Sana lang magkaganyan din yung Panalo siya sa kilo dito pag ganyan ang size. Panalo siya sa timbang. Mabigat eh. Oo, ngayon lang nga to. Di ba mabuhangin to, ante? Alam. Ano lang ating bata sa may sa timbagaw. Ito yung ipapauna niya. Oo. Una yun sila eh. Gamit yan. Ganda oh. Ang ganyang kalalaki sa atin. Araw-araw ako doon. Lahat, magpunta ka doon ang lahat. Kasabay nga. Masarap na bunutin tao. Bilog na bilog ka. Biluin mo naman yan. Nay, magaling talaga magsibuyas yung anak ng tipasing na yun. Veterano. Ano na kaya tayo? Mag-harvest? Pero nga natin bumaya. Kung kailan. Nag-uwi na ata siya. Kahit ito lang ibag ko, ito lang kilaw. Upahan pa eh. Alangan, upahan ka mo. At ganun yung iba, may laman na yung iba, maliliit pa. Oo. Nagatumbahan na yung kasama niya, siya andun pa din. Nagapalaki pa. Napasyalan guys natin yung kay Ate Grace. Mag-alas 12 na. Kaya mainit. Init na init na. Gatumbahan na rin. Pero ito, gatumbahan. Wala pang laman. Delikado yata ito ha. Sa patubig lang kasi nila. Ito yung kay Ate Greta. Hello. Ito yung kalalaki sa atin. Mas maganda mga ngayon. Kahit sa noob. Diba? Oo. Patubig sila dito kahapon. Pero yung magbubunot gusto ng malalaki. Uy, mabilis sila magkapuno. Hindi ka mo sa kanila na yun nagmadali. Schedule nila sa Sino nauna sa kanila nilang silpasit pa doon eh? Nauna ito ah? sa 15 daw guys ang harvest yata nitong kila Ate Greta.
Ano, kamusta ka naman, kubo ka? Dito natutulog yung mga nagpapasi. Nagbabantay sila ng Cebu. Hindi sila nag-apoy at wala silang ulam. Tara na doon sa ano, Tara na, pag-picnic na tayo. Mainit na ang panahon. picnic-picnican. Pagsiligaya hindi sa mama. Yeah, o nga pala, sa Tiligaya, hindi sumama kasi nga nagkataon din sa sibuyas nila. Kala ko nagpakon na si Kuya Rini ng bayan. Kailan ka mag-parbis ay, kuya? Pada ka. Kailan ka mag-parbis? Anong gawin mo dyan, Je? Kain lang tayo dito, guys. Masyadong mainit ang panahon kaya gusto namin magpapar. Mag-floating. May sexy. May pawaano ang likod. Pag nag-uwi tayo, magpayanod na lang tayo. Pwede ang Diretso na yun to sa baba. Bakit kung doon na tayo kay Kwan? Sino doon? Wala nung ano to. Yung kila Sir Felipe. Kain ka yan. So, ayan mga ka-dragon, dahil gusto namin na pinapahirapan namin ang aming mga sarili. Dito daw kami kakain sa ano? Sa ilog. Yan o. May pa-floating kaming dala. Pak! Pero ang ulam namin ay siomay lang. Siomay, saging na may kamatis. Wala ba yatang buo? Awan. Ha? Nalngalan mo si Bubo. Kagatin mo lang ng ganon buhay. Sarap ng tubig, kalamig. Oh, iserve mo na yan, Jay, yung order natin. Walang dalang kutsara. Nagugasawan ako eh. Serve. Okay nga mo itep. 1 cup of rice. Dahil pa naman natin baong kanin. Hindi kami tumambay dun sa kubo kasi nga mainit. Buti dito sa ano, tubig oh, nakababad ka. Yan. Sarap. May nagadaan dito. Oh. Saan yan? Dan kasi ito ay papuntang Bitawan mo nga Bitawan mo nga tela ka. Hala. Ito malinis naman itong tubig na ito. Hi guys! Ayaw pa di pwede. O kapon pa yan, narinig ko sila nagapupok. Tig-isa tayong kagating. Ay, makagat. May gulok ka. Fried siomay. Para may, pati yung saging din, maglagay ka. Ay, ano pa? Oh, ibang klase yan, ante ah. Ano pa ay? Ang tiligaya ay? Ano pa ang gawin mo dyan ay? Ay, pag-floating. Hala kaya. Kasi, mag-abag So, na lang kami. here's your order, ma'am. Ready to serve. Kunamon tan ah. Sit! Saan ka lang to? Kalamig guys. Ay, nakasarap ng tubig. Nakaisbo na ako. Kanina pa ako naka-isbo. Bitawan mo natin. Ngayon nakaharap mo na. Ay, magklase ta. Ayos pala eh. Sabi ng timasing kanina, oh, bakit siyang, styrofoam na lang. Hindi niya alam pang floating pala. Dito tayo magkain. Sabi, Diba oh? Kita niya oh. hindi, wag na lang lahat. Okay na yan. Talagang nagalutan niya. Sige, maharang natin ito. Pray na na tayo. Masalamat po sa mga biyayang pinagkakalog mo sa amin sa araw. Magaan po natin ako sa pagpiling sa iyo.
Kain tayo, mga kadrago! Ang kiligaya. O, di ba? Naindig ka. Kaya nga, Hmm. kaya sarap pa ng ulam namin, no? Sarap naman. Try ko nga to. Tapos naglalim yung ilog. Kanya-kanya karay. Lapit lang ng dami. Malinis to guys kasi nga ito yung pinakabungan. Pag sa baba na, hindi na malinis. Seasoning. Saan tayo magluto? Kaya Saan tayo magluto mag-iyo, kami. tita? Then, para kami nagamukbang dito. Parang gusto kong ulitin to. Yung kwan naman yung ulam namin. Fried. Yung mga, Yung mga inihaw seafoods. na manok. Gusto natin pasingkwan daw. Tapos ano, alimango. Baboy. Taba-taba. Ito mga Saka taba yung sa lumpia. akwa. Liempyo. Liempo. O, yung gano'n yung gayaan yung natin. Ha? O, ayan na, tinry na natin pa magkain ng hindi na tinatanggal yung position. Kapag ito. Yum, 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 yum. Kahit simple ang ulam. Pag mga gantong kakaiba pa lang yung pan na. Masarap din. Kain tayo doon. Pag may nagdaan na ba sino? Saan tayo nagkuha ng order niya? Sa dyan o sa may loob ng ano? Hindi kayo nag-order? Gusto niyo mag-order? Mura lang, 500 isang styro. Saging mo eh. Kain! Susunod may maggaya sa atin dito. Kasi ano nga, si Huwag naman Kamatis. salita. Ganun mo muna. Yan, tapos lagyan mo ng sauce. Sauce. Kakaiba, kamatis gina. Ginamukbang, ilaw. Hindi ang binigyan mo lagay na ano pa rin. Kain na naman. Si Joan, pag nag-uwi ka, mag-ganito tayo. Pero ikaw magluto. Excuse me? Coffee please? Waiter! Buko nga dyan. Wala po, kamatis. Pinakagatan namin. Sanayin mo na yan, antayin ganyan. Hindi mo na tinatanggal. Para Nabusog ka na ngayon? matitigas na ano, nangunguya mo. Waiter! Rice nga! Sino siya rin nagsalita? Wala pala yung waiter dito, guys. Nakatulog. Nakatulog. Kanin? O, diba? Kagano. Diba na? Tama yung sa akin. Automatic ano? Nakahanda agad ng kanin si waiter. Isang sigaw mo na, ho, diba? Agad-agad. Meron yan. Nanginginig pa yan. Masarap.
Kung naiihi ka, iihi mo ka. Oo, hindi ka na magtayo-tayo pa. Ay na, excuse me po. Kaya yung kamay mo, dali na lang. Kuya, isang red wine. Yung red one, namutin mo. Kuya, saan? Sasalang ko. Mag-request ka sa waiter. Kuya, coke nga. Sabihin mo doon sa waiter natin eh. Kaya nga. Waiter, coke. Namusungal dyan ka. Balik ka na. Isang waiter nga dyan ko. Balik ka na. Baka yung coke yung maganda. Ayaw to yung magkalitan na yun. Baliktad niya. Ano naman. Huli ka tayo. Hinahanap yung sa aming basit. Nagatingin sa arapin. Ay, sa may kamatsila. Yung pala na sa bambaba. Ano na? Malayo pala yun. Ay, open nga guys. Parang dito sa kabila mataas. Kahit nila mo yun ang gawin. Mataas ang tiyan? Dito ano yung... Dito o ano. Uy, ante, huwag ka magpasok. May kon dyan. Hindi ka makalabas. May aas dyan. Ayun na, may anaconda. Mababaw ito. Mas malalim dyan. Dito sa kabila. Nung nakaraan guys, walang ano to, patubig-tubig. Aglamuyan na, ganyan dyan. Aglamuyan na. Langoy ka na ay. Kababaw. Pwede na yan, basta't mabasa yung buhok mo. Uday bilang. Takpan mo yung ilong mo, maglubog ka. Doon si Abanda o malalim. Kaya hindi kami nagaputok-puti eh. Mga kakabawa pag-dress yung Japan mo. Kaya hindi mo na ako naligo. Naligo ka nanta? Pagdating ko kanina, galing ka pala, nag-beach na ako. Doon sana masarap maligo na. Yung pinagkuhanan natin ng Ay, suso. talaga, kalinaw. Malino, kasarap yung tubig. Yan pa natin ang suso. Ano lang nga, mainit. Masyado kasing malayo. Pero hindi natin na-enjoy yung kasi pa, nagharap tayo ng suso. Walang malayong pa na. Ayan guys, ang tagos nito yung ano, karayan yan yung butas na yan. So, ayan guys, bali, pauwi na kami. Yan, hindi na namin binasa yung ulo namin. At ang gusto lang namin yung katawan talaga para lang maginhawa ng aming mga katawan. Kasi galing kami dyan. So, ayan guys, sana ay nag-enjoy po ulit kayo. Mag-iingat kayo palagi and we love you all. Bye-bye po! Bye po!